Meron akong tatlong ilaw dito guys na lightning na nakatutok ngayon sa akin, pero mapatid, hindi ito naka-declare sa kanyang features pero napansin ko lang. Naghahanap ka ba ng sobrang sulit na monitor, yung gusto mong magamit para sa yung gaming plus content creation? So kaya ko nasabi yung content creation para ito sa mga nag-e-edit ng pictures, nag-e-edit ng mga videos. Gusto nyo na merong magandang color accuracy or magandang color picture para makuha natin yung eksaktong kulay para sa ating mga ginagawang product or sa ating mga ginagawang videos. At alam naman natin na sobrang mamahal na mga monitor na ganon na maganda na ang gaming performance at maganda pa yung kanyang color accuracy. Saktong-sakto ka, baka ma-consider mo yun nandito sa ating tabi. Ito ay mula sa Galax at ito ang Vivan Zero One Gaming Monitor. And gusto ko lang humingi sa inyo ng disclaimer, hindi ako binayaran dito ni Galax para magsabi ng purong positibo para sa kanilang product. Ito ay pinadala sa atin ni Galax para ma-experience at magbigay ng honest review kung ano nga bang meron dito sa isang Vivan Zero One. So hindi na natin to masyadong patatagalin. Sasabihin ko na agad sa inyo ang presyo netong gaming monitor na to na po pwede nyo mabili na nandyan sa description box para sa kanilang official store o sa ating Lazada and Shopee Galax Store. Ito yung nagkakahalaga ngayon sa Shopee and sa Lazada ng 17,559 pesos. So para sa ganyang price point, sulit nga ba itong Vivan Zero One? So umpisahan muna natin dito sa kanyang form factor. So this monitor, mga kapatid natin, merong 27 inches Quad HD IPS LED display na merong 2,560 by 1440 resolution. Meron din itong 1 millisecond moving picture response or MPRT at samahan mo pa yan ng 165Hz refresh rate. Bukod doon meron din siyang G-Sync compatible at meron siyang 95% DCI P3 or 99% sRGB at ang pinakamalupit dito meron na rin siyang 10-bit color depth. HDR supported na rin siya, kaya kung ikaw ay gumagamit ng Windows 11, pagdating sa yung display settings, pwede mong i-on doon yung HDR features ng Windows 11 and that's it. Lahat na makikita mo dito sa monitor na to is naka-HDR na. Kaya kung ikaw ay nanonood ng mga high definition movies sa Netflix or mga high quality resolution sa YouTube, ito ay may available na HDR settings. And doon pa lang, wow na para sa akin, para sa kanyang price range. Bukod doon, meron din siyang flicker-free technology para sa ating the best gaming experience. And syempre, meron din siyang eye care technology or yung low blue light mode para sa ating mga mata. Para i-save tayo sa mga symptoms ng digital eye strain or eye irritation o yung pagka-blurred ng vision. Doon sa mga ganong features pa lang na nasabi ko agad sa inyo, para sa akin, i-consider ko na kaagad itong 17,500 pesos na gaming monitor. Pero hindi pa tayo natatapos doon, i-check nyo pa itong mga sasabihin ko. Kung ikaw ay mahilig maglaro ng mga fast-pacing game, meron na itong Advanced Motion Blur Reduction or AMBR. Kaya talagang sulit na sulit itong monitor na to pagdating sa isang gaming. Lalong-lalo na again kung fast-pacing or sa mga kagaya na nakikita nyo ngayon dito, it's a racing guys. Sobrang bilis ng mga nangyayari na scene, na mga background guys. Diyan mo magagamit yung isang features ng motion blur. Okay? Lalo na sa mga barilan guys, yung left-right, ang bibilis mo mag-flick. Napakagandang features niyan para sa isang gaming monitor. So meron din siyang built-in speaker dito guys. So not bad para sa isang monitor. Normally may mga ganito rin naman sa ibang monitor. Pero pakinggan nyo muna yung kanyang sample audio test. Para naman sa kanyang connectivity, meron itong dalawang DisplayPort at dalawang HDMI 2.0 at isang 3.5mm input jack. At yung kanyang likod ay sobrang simple lang, napaka-minimal, pero meron itong available na BESA mount para kung gusto mo siyang i-mount sa wall or i-mount sa mga mounting bracket guys, pwede rin itong Vivan Zero One. Isingit ko na rin na may isa pang version nitong Vivan Zero One at yun ang Vivan Zero One RGB. Ang pinagkaiba lang nun, dito sa likod, meron siyang RGB light at meron siyang glowing logo na Galax sa likod. Kaya kung gagamitin mo siya sa wall, napakaganda niyang tignan. Para naman dito sa kanyang steel base at dito sa kanyang legs, ito ay may combination ng metal alloy
at isang plastic. Yun lang ang hindi ko nagustuhan dito sa monitor na to. Siyempre mga kapatid natin, pag ganyan lang yung material na ginamit sa ating monitor, talagang maalog ang isang monitor. Look at that guys, sinaalog ko pa lang ng bahagya to, umaalog na ng sobra dito yung ating monitor. Pero not bad na rin dahil nga guys, ako ay mahilig mag-mounting bracket. That's why may best mount ito. And pwede naman natin itong i-mount sa wall or i-mount sa mga mounting bracket guys. Okay na. At para sa akin guys, okay lang kahit cheap yung gamiting legs. Ang importante is the performance ng isang monitor. So para sa kanyang ergonomic features, wala po itong Vivan Zero 1. Ito ay may normal na up and down lang. Para sa tilt guys, and that's it. So, punta na natin dito yung key main features ng isang Vivan Zero 1. So, umpisa natin kagad dito mga kapatid natin sa kanyang bezel. So, that's why tinawag itong 27 inches borderless gaming monitor mga kapatid. Kaya kung mahilig kang mag-multi-monitor or multi-display, bagay na bagay po ito mga kapatid dahil sobrang nipis nung kanyang border dito sa gilid. And guys, yung bezel dito mga kapatid natin, and normally makikita nyo yan guys sa lahat ng mga monitor. Ito yung meron din legit na 165Hz at tinry natin siya sa UFO testing at ito nga ay nakakakuha tayo dito ng accuracy na 165Hz. Not bad na rin para sa isang IPS display na meron siyang 165Hz. At samahan mo pa yon ng napakagandang viewing angle guys. Look at this. Nandito ako sa side pero kitang-kita ko mga kapatid natin na malinaw dito yung isang game. Okay? Or yung mga lumalabas dito sa monitor. Hindi siya nadi-distort or lumalabo guys. Napakaganda ng viewing angle mula dito sa Vivan Zero 1. At ito yung mga hinahanap ko pagdating sa isang gaming monitor or sa isang monitor. Meron akong tatlong ilaw dito guys na lightning na nakatutok ngayon sa akin, pero mga kapatid, hindi ito naka-declare sa kanyang features pero napansin ko lang. Siguro mga kapatid natin, yung ginamit ditong screen display guys, it's a anti-glare. Yes guys, anti-glare to, tingin ko talaga dahil nakikita nyo rin naman dito sa lente ng ating camera, dapat guys nagre-reflect na itong tatlong ilaw ko ngayon dito na nakatutok sa aking muka. Pero wala kayong makitang reflection guys ng ilaw, ibig sabihin guys, this is anti-glare. So lumabas na tayo sa gaming, pumunta naman tayo sa content creation. Yes mga kapatid natin, napakaganda ng kulay or ng binibigay na color picture netong monitor na to. Dahil pwede ito magbigay or mag-deliver sa'yo ng stunning visuals with realistic color accuracy, creating a mesmerizing view at all angles. So doon pa lang mga kapatid natin, kitang-kita na natin guys na sobrang worth it nito para sa isang gamer slash a content creator. Ako guys, nag-edit ako ng video, na experience ko na dati na ang ganda-ganda nung inedit ko pagdating sa aking monitor. Nung in-upload ko, ang dami nagreklamo, Boss Lucio, bakit parang ang pangit ng kulay? Boss Lucio, ba't parang nasunog ka? Boss Lucio, ba't parang ganito? Guys, yun. Kasi mga kapatid natin, pag ang monitor mo ay hindi maganda ang color accuracy or yung kanyang sRGB, guys, talagang hindi mo ma-achieve yung perfect na kulay. Lalong-lalo na kung baksak ito sa Adobe RGB. Kung ikaw ay gumagamit ng mga Adobe products like Adobe Premiere Pro, Adobe Photoshop, guys, kung diyan na hindi nyo makuha yung accurate na color, guys, once na kayo ay nag-upload o nilagay na nyo sa public yung inedit nyong photo or video, dun nyo talaga malalaman kung tunay or totoo ba yung kulay na nakita nyo sa isang monitor. And doon pa lang mga kapatid natin, papasok na kaagad siya sa akin para sa worth it na 17,500 pesos. Dahil mga kapatid natin, ang mga monitor na may magagandang color picture talagang sobrang mamahal. Normally, nagre-range sila sa 20,000 pesos and above. Pero mga kapatid natin, ito with the combination na ng gaming plus a productivity at again, it's under 17,500 pesos lang. So, umpisa na natin guys doon sa hindi ko nagustuhan. Una kong hindi nagustuhan dito guys, mga kapatid natin, ito yung minimal lang is yung kanyang legs or yung kanyang stand base. Okay, like what I said, this is a plastic and with the alloy, mga kapatid, and hindi talaga siya stable. So, kailangan yung bumili ng mga mounting bracket pa or i-mount siya sa wall kung gusto nyo talagang magkaroon siya ng magandang stability. And yung pangalawa is wala na. Okay, lahat ay puro positive na. Unang-una na guys, it's yung kanyang 2K resolution na merong 165Hz. Sama mo pa yan ng flicker free, ng advanced motion blur. So guys, yung mga features na yan, normally talaga, kung ako tatanungin ninyo,
Etong monitor na to, dapat nagre-range ito ng 20,000 and above. Yes, guys. Ilabas na natin dito yung kanyang gaming performance. Ang pag-usapan na lang natin dito, guys, is yung kanyang kulay or yung color picture niya, guys. Para sa akin, mga kapatid natin, sobrang worth it netong Galaxy Vivance Zero 1. So, kung meron ako nakalimutan sabihin dito or hindi kayo naging satisfied sa aking mga sinabi, pwede nyong i-comment dyan sa baba, or kung meron din kayong mga gustong sabihin about this Galaxy Vivance Zero 1, guys, comment down below. And again, syempre gusto ko magpasalamat kay Galaxy sa patuloy na pagsuporta kay Boss Lucio para padala ng mga magaganda ninyong product or ma-testing or mabigyan ng experience at makapagbigay ng honest review sa ating mga subscriber. So kung gusto niyo pa makita ng mga ganyang content at gusto niyo pang lumawak ang inyong kaalaman pagdating sa streaming tips, especially the tech tips, guys, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung malita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!